may maganda silang pasilidad. Facilities-wise, maganda. So, maliit lang. Yan ang cons natin. Pero ang maganda sa kanila is napakalinis ng swimming pool. Malaki din. Mura lang ang kanilang mga room rates and welcome back guys! Since extended ang ating enhanced community quarantine. So for today's episode, itutour ko kayo sa Island Garden City of Samal. An island of adventures. A garden of investments. And a city of improvements. The Island Garden City of Samal. So magkakaroon tayo ngayon ng top 10 magagandang beach resorts dito sa Samal Island. Since marami sa atin or marami sa inyo ang na-postpone, ang na-cancel ang mga hashtag travel goals 2020 dahil nga sa COVID or coronavirus disease 2019. For today's video, pag-uusapan natin ang mga magagandang beach resorts na hindi pa masyadong kilala dito sa Samal Island. So stay tuned! Alright, so ang Samal Island ay binubuo ng 46 barangays at tatlong distrito which are Babak District, Samal District, and Kaputian District. Ang Babak District ang the biggest district in Island Garden City of Samal, which is composed of 16 barangays. So mostly sa mga coastal barangays ng Babak District ay mga beach resorts o may makikita ka mga magagandang beach resorts. By the way, I live here and if you have questions, if you have inquiries about Samal Island, you can comment down below. Yes, comment down below at sasagutin ko ang inyong mga inquiries or mga katanungan dito sa Island Garden City of Samal. If you are planning to visit Samal Island in the near future, the moment malift na ang enhanced community quarantine. By the way, ang Samal Island ay of course eco-friendly and may mga mababait at mga mabubuting tao. For today, yes, unahin natin ang ating nasa top 10. So, ang nasa top 10 natin ay ang C&C Beach Resort. Why C&C? C&C is located at Barangay Tagpupungan, Babak District, Island Garden City of Samal. Ang cons lang sa C&C Beach Resort is medyo malayo from the ferry boat or sa wharf. And ito kasi ang mga pinakamalayong barangay sa Babak District. However, ang daan or ang daanan, concrete na siya, sementado na compared before na rough road talaga. So that's the cons. Ang C&C, maganda ang C&C for me because napaka-privado, may privacy talaga, and tahimik, peaceful ang lugar. At kung gusto mong mag-relax, kung gusto mong mag-enjoy with your family or your loved ones, you can really enjoy the moment because napakatahimik. Sa syudad, walang mga sasakyan na dumadaan. So very peaceful. Ang tubig napakalinis. Although ang kanilang shoreline hindi white sand, medyo maraming bato. But malinis talaga ang tubig kasi nga hindi pa siya ang dense or hindi pa siya maraming tao na nakatira doon sa barangay Tagpupungan. And may swimming pool din sila. If you have questions or if you have inquiries, you can check and you can visit their Facebook account. May mga contact numbers, mobile numbers sila na pwede nyo tawagan or i-text. Doon pwede kang magtanong as to the rates sa kanilang rooms, kanilang per day. Pero noon parang 100 pesos ang kanilang entrance fee. So again, number 10 natin ay ang C&C Beach Resort. And now we are now going to number 9.
Okay, ang ating number 9 ay ang Kamayo Beach Resort. So saan ba itong Kamayo Beach Resort? Ang Kamayo Beach Resort is located also the same sa C&C sa Barangay Tagpupungan, Babak District. Dito pa rin sa Samal Island. So why I chose Kamayo sa number 9? It's because again, hindi masyadong kalakihan, maliit lang siya as far as the square meter of the beach resort is concerned. Hindi masyadong malaki. Pero ang maganda sa Kamayo Beach Resort is malinis, very accommodating ang mga staff, friendly, and mura lang, and of course peaceful din, kagaya ng C&C Beach Resort. Ang 100 pesos lang ang kanilang entrance fee. You have to visit na lang Kamayo Beach Resort official Facebook page nila. Nandoon ang kanilang mga rates sa rooms. Ang maganda dito sa Kamayo Beach Resort is that ang sunrise, makikita mo talaga, of course, every morning. So may sunrise every morning kasi nga fronting east kasi ang location ng beach resort. So maganda, pero hindi rin masyado magandahan ang kanilang shoreline kasi medyo mabato, maraming bato. Hindi siya masyadong maraming sand or white sand or black sand, pero mostly mga bato. Pero since this month, maganda ang kanilang dagat for sure. I visited Kamayo months ago, and of course same as usual, maganda pa rin, but medyo malayo rin sa from the ferry boat, and 15 kilometers from dito sa Babak, poblasyon sa Babak. So that's it. Number 9 natin ay ang Kamayo Beach Resort. Okay, sa ating number 8. Ang ating number 8 ay ang Sunrise Beach Resort. This is located at Barangay Kaliklik, same district, Babak, dito pa rin sa Samal Island. Why I chose Sunrise Beach Resort sa number 8? May maganda silang pasilidad. Facilities-wise, maganda, and sa amenities, maganda. Although they are still developing some parts, pero ang maganda sa kanila is napakalinis ng swimming pool. Malaki din ang kanilang swimming pool, at saka very accommodating na mga personnel, na mga staff. So I chose at number 8 ang Sunrise. Pros din sa Sunrise is malapit lang. Pag daong mo sa ferry boat, mga 15 minutes or 10 to 15 minutes, makakarating ka na sa Sunrise Beach Resort. Kung ayaw mo sa long travel, then you can visit Sunrise. Ang Sunrise din, maganda ang kanilang shoreline, maganda ang kanilang mga cottages, mga rooms, and again, you can visit Sunrise Facebook page para sa karagdagang impormasyon as to the rates sa kanilang kwarto. Ang kanilang entrance fee, the same 100 pesos. Very affordable, and malapit lang sa poblasyon kung saan kayo dadaong from Davao City. So ayan, Sunrise Beach Resort. Number 7. So sa ating number 7, the New Island French Samal. So ang the New Island French Beach Resort is located at Barangay Tambok, the same district, Babak. Napakaganda ng kanilang mga amenities. Swimming pool, malaki, may pang kids or may pang bata, malinis, and well-maintained. Ang kanilang kwarto, kanilang mga rooms, maganda. Although ang kanilang frontage or ang sa shoreline banda, hindi masyado maganda ang kanilang sand. Medyo maliit lang, yan ang cons natin. Pero, ang isa din sa maganda sa New Island French is that you can choose sa mga rooms nila. May for pairs, tig-apat, or good for 6, good for 10. At malinis at bagong renovate ang nasabing mga kwarto. Plus, sa halagang 100 pesos, you can visit the Vanishing Island. May mga sandbar doon,
konti lang ang sandbar dito sa Island Garden City of Samal, pero ang isang sandbar na makikita nyo ay ang Vanishing Island fronting sa the New Island French. So sa halagang 100 pesos, all you have to do is pay the bankero 100 pesos. Back and forth na yan, 200 to 300 meters lang, makakarating ka na sa kabilang isla sa Vanishing Island. So magandang experience. No need na to visit Camiguin Island because of course although maganda din sa Camiguin, maganda din ang sandbar dito sa Vanishing Island na pwede mong ma-access through the New Island French. So you enjoy the beach resort as well as, or at the same time, you can visit the Vanishing Island with sandbar. So yan ang maganda sa the New Island French. So yan, for more details, ang Facebook page nila, makikita, search mo lang the New Island French at may mga mobile numbers that you can see and just text or call them if in the future you have plans to visit the same for bookings and reservations. By the way, 2 years ago ako nakavisit sa New Island French at ang kanilang entrance fee, if I'm not mistaken, is 300 pesos. So that's I think mura taga ng the New Island French. So sa mga taga Manila, sa mga taga Visayas, you can visit the New Island French in the future. Barangay Tambo, Babak District, Island Garden, City of Samal. So sa ating number 6 ay pinipili ko ang the Bluejazz Resort. Ito din sa Babak District lang, katabi lang ng Barangay Kaliklik, and very near lang talaga sa ferry or sa wharf, pagdaong, then 15 to 20 minutes makakarating ka na sa Bluejazz. Why Bluejazz? Kasi mura, maganda, at maraming mga amenities na ino-offer. Mura lang ang kanilang mga room rates. I'm sure na lahat ng pupunta na magpamilya, magbarkada, magnobyo, magjowa, ma-enjoy talaga ninyo ang the Bluejazz Resort. Before, hindi pa ito masyadong kagandahan, pero nirenovate ito ng management at ngayon they offer one of the best food and rooms in the city, here in Island Garden, City of Samal. And of course, what I love about Bluejazz is that ang kanilang customer service, maganda, and also very accommodating. So that's why I love and I chose Bluejazz at number 6. So that's our initial top 10 beach resorts dito sa Island Garden, City of Samal. May pick ka as a Samalenyo, as a resident here in Island Garden, City of Samal. So if you think this video is helpful para sa'yo, please click the subscribe button and of course the notification bell. Since this is a 2-part videos, next part sa number 1 hanggang top 5 sa next episode natin. So nakalink lang dyan, ayan, nasa baba. Just click it, and baka sa near future gusto nyo pang pumunta or magbisita dito sa Island Garden, City of Samal, I can help you. Just comment down below. Yes, again, comment down, ask questions because I can answer you and I will help you visit Samal and enjoy your trip soon, the moment na malift na ang enhanced community quarantine. And on behalf sa lahat ng mga Samalenyo, I welcome you all sa aming city. Enjoy soon, and we are praying na of course hindi na magtatagal ang lockdown, ang enhanced community quarantine, at magnegatibo na ang lahat ng mga positive. So again, thank you for today. Stay healthy. We are all in this together. Thank you.